live dapat sa area. Nakaroon sa atong karon si Cebu City Councilor Dave Tumulak. Ipasabot ang mga nado. Ha? COVID pneumonia. Ang yung findings, no? Ang kanilang PPE si Councilor Dave Tumulak ni. Pneumonia, COVID na. Balik tayo sa area sa may gawas sa Veteran Cemetery, no? Kundi niya karon Asa man kamo sila tay? Tay. Kamo sila bahay man to. Ato ba ato? Ban-aid ba? Ako nga ba sa tanang kaya ako may tighatag trabaho ako may inspection kasi yung trabaho di mayo ano yun di ba mayo ayun nga na ha ako lang hatag trabaho ang bata ha so ako sa mo monitor kung sa klase trabaho niya pag di siya mayo ihatag na lain ang kontrata ninyo sa Federal Levy tanaw na ko rin kung ka lang nagpalubog isuon ba gina Topa sa kuwan sir, ako topa sa opisina. Hihikan sa ospital, dito man sila sa Ontario. kaya naman siguro ito kung saan niya na nagpalubog Yan na yung kuwan dito sa ospital. oh bakit ang tingnan kay Bakuro Ijal! ano sa pagkirino ba Tingnan na, magpipigay sa ginasya, kaya para sa safety sa sila habi dapit. Kaya muli ra ba na siya diyan? sige tagaan ako Masin niya magbubumbo ra sa na siya, magbubumbo ra ba ng lumbong niya? Masin niya, muli sa siya diyan sila, baka sa mga tao. Labi kay ka. sige tagaan ako Oh, bakuan na dyan siya PPE tagaan ba? ako yun ano Para sure ball ba nga kuhan ba kay mga tao, meron nga. So- sa kamay kuhan, dahil ra ba dahil kuhan? usara biya na Oh, nawa porma, nawa. Oh, taka ng porma. Mga na siya malumbong, nawa ng porma niya. ilan kadalan pa ginani so ilubong gini karon dayon mga super PPE doon mosak sita PPE doon, tagang ang siyan. sa paglubong. hanggang Para nanak safety ba? Pusto, imo sa pusto, sa eyeglass. Gamay lang gamay lang. Dili ka makuhanan si mga silingan ba? asa ka trabaho Ano magrupo ka? asa ka trabaho Muna itong paghatag o gagaling so muna karon mga kasuper angat ng pagsaksi sa kaning patayang lawas ilubong karong gabi dahil mismo sa may Veterans Cemetery o sabang sa Veterans karong gabi sa pagabot ni Cebu City Councilor Dave Tumulak nga siya usab ang on call nga councilor sa South area on COVID cases, no? Siya ang I think siya ang head sa kaning mga magman diri sa South area kalabot na kaning mga sitwasyon sa COVID atong bawat sa konsyel niya at interviewon but musaksig ni si konsyel niya no sa pag ano bang ning mga kay talaga sa mga super nga karong gabi ilubong ang kini mga batilawason napa sa kilid gabahin ang kini mga purlon diri sa may gawas sa namin sa karon sa gawas sa sampang sa asa man tumukuan so mo ni so mo ni ang sitwasyon diri karon ilubong ni karon mga super salamat kayo mga super Joe Real ang bigyan na face mask at ulit salamat super Sosi Navaha atong balikon kanimo nga ato ning ikaduhan nato ni live ha mga super ikaduhan na nato ni live kalabot na kani maong usa ka
paglubong no sa usa ka patay lawas. Dire mismo sa may samang sa labangon no nga ini motora. So mali ang pagtuon karon dire mismo sa area. So magsulob niya ang kuan. Magsulob niya ang kaning mulubong. Siya na sa mulubong guys? Ay na pagkasulob pagsusa kay. So mo ni sitwasyon nga magsuot ng PPE ang kaning maglubong. Nga gipasok og PPE kay paghatag og depensa. Ano? Ting. Oh. Pero kasi bubiro sa una, bubiro nga daw na, di ba? Bubiro ni? Oo, sa una. Naon na kay. Agama bala nga. Ano susunod doon? Ang yayo nga na sa timbang. Basta siya dili nga taga dili. Wala mo siguro kay para lang yun dili makuha sa mga tao ba kay. Ba biya kat panahon yun. Amo nang isipin lang nato siya kay. Presidente ko na siya diha niya kasi niya ikaw mga kaguntan sa nila ikaw. Ikaw mali mo, ikaw bono, pag-disinfect, agad. Oh, ligo chlorine. Ligo bol ka. Ligo chlorine ka. Ako yung natin mamali. Okay, so mga mga kasapran na. Ano sa sitwasyon. So gikan diri sa may Sige, gawas ninyong kuhan. so igawas ni karon ang mga kuhan patay lawas. Asa man ilubog, kapita. So Pwede na kayo ito? Dili, pagkira lang, dili. Pwede na. Kapado kayo ang lupong mo? so mukha nila malapang atong ano siya. Hindi mga turong mga super lang. Ang galing mauna ko. Naghatag tagakuan, nagka-cover ta. So malikot ni ato ni so ditong bahin. Ang kini mga pulon. Mga ni matungura nga nituyog na ron sa may ako ano sa mali. Nagsudig lungo namang patay lawas. Ko yung sulpat ka. Ato na yung kuyugan dahil gawas sa bahin. No, ang kanimo ang nakuan. Ba't lang kita maduol kaayo mga super. Lagi pa yung distansya. Yung matungura. Nasir di ba? So, ini matungura, ini masaksihan ang kanyang pagpagawa sa pampatay lawas. Diya sa no. Okay, mga kasoper. Gigawas na ang lungon nga ba nga sakay ang usa ka 65.
Kumana gilibang na. Sumato atang pagsaksi sa pag lubong ini mo sa kasi 75 anyos nga lalaki gilubong karon ha lubong ra kita no talagsaon nga mahitabo mga super sa London dili kaayo no ang paglubong tungod kay gawas natin na si Consul Live tumulak ning mga tungkol mga super Para lang yung mga pulido ang lagta ko ang bar. Pamilya, kasi sigurado lang. Oo. Kaya kapag i-report sa ng pamilya ka na. Kaya ako lang, ito kung tabang pamilya. Pan? Cons na dahil lubong ang kanimang pating lawas. Oo, kinahanglan gid nga ilubong gid siya kay kasunod sa interagency passport. Namang kay DOH guidelines for at the same time. Kapag nga mga COVID positive, suspected COVID na mga matay, kinahanglan ilubong suod sa 12 oras. Nakikita na ito, mapila na lang ka oras, wala pa sa 12 oras, so kinahanglan ilubong gid siya. So siguro sa nato ang katas ang lubong, Secure. Sirado. No? Sigurado sa mga sirado. Hasta po itong naglubong. Sa itong trabaho, kinahanglan proteksyonan po kay dasan kay mga tao din sa palibot. Ano mo na isubok yung palandungon ba? Kita rin mo malaya ng matay. Isa na kabok naglubong. Doy kay Maloy. Ya gabi bagid murag talagsaon gini. Cause sige kabatyan na base mo magsuta sa yang Pneumonia. pneumonia. Pneumonia suspected COVID. So, So, pilidad ikuwang na. 65. 65 ko siguro ito. 65. ato na Suspected COVID lang ito siya. yep. Kung murag sa tanan nga mga suspected COVID nga mga patient murag karira ang tibok lawas mostly gikremate. O dapat naman yung mga kay kuno mga dili maka-afford sa pag-cremate kaya pag-cremate karong panahon na is 35,000. Pero si kuan pero murag sa murag ang iyang relihiyon kay Iglesia ni Cristo murag buo na silang kuan. Tinuan. Mo na maluoy po kayo ba. Subo sa kay palandongan nga may mga isuon na itong nabiktima in family. So wa kita lang buhaton wala kita pagtabot. Dili na to sila ang iduot kundi ang na nato silang kaloyon. Kay kisa may gusto masakit ang COVID pero Lord. matay mahimo kaluoy na lang pag-ampo nang gayong mahatag ani nila. Pagsabot sa mga tao diri sa community. Pasalamat ni Sige, salamat. si Konsyal Dave Tumulak mga kasupper ang atong nahinawin na balugay. Inyo nasaksihan ang paglubong karong gabi diri mismo sa may ang sa Bitila Cemetery nga diin talagsaon nga pakita mo kini karon gilbong ang mao nga patay lawas sa usa ka lalaki nga sa 105 anyos. Nalapad tayo sa Bitila sa Cemetery. Kini ka super exclusive. Bye gabi.